Welcome to Papa Bits TV. Enjoy your watching. Uy, pakwan. Pero baga mga buraot na. Ah.
May lakad mga taga-Ocampo. Iyo, ano ba? Ano Yeah. ba? Ikan din dito. Kaya solo lang ako. Tulo kita. Yan. Nag-restro na. Diyan po.
certificate ko. Yaw, duman sila tuwing. Kuha ko na certificate, alis na ako. Yeah, shout out ko yan naman sa founder. Nakanalunan ko sa rapol. Panggulong at saka yung yun yung sinabayan. Rider daayan, disgrasya, baak daan din. Hindi ka dahil patapos. May nasa lubong pa nga na ako ng grupo papunta duman. Hindi sa may... Nakuha ko lang siya. Certificate lang ako. Nakuha ko. Alas na.